Hello! What's up mga kabisdak? It's your boy JR again of Motobisdak, and welcome to my channel of Motovlog. In today's video mga kapapi is just an announcement lang naman po para po sa mga viewers and subscribers natin. Though hindi naman ganun kalaki yung channel natin, no? At lalong hindi rin ganun kadami yung mga viewers natin. Pero gusto ko lang po ito maging official video po para sa mga pagbabago na gagawin natin sa channel na ito. So, kung bago pa kayo dito sa channel ko mga kapapi, please don't forget to like and subscribe my channel. At kung sakali man nagustuhan yung content natin today at ibig nyo subaybayan ang journey natin sa pagmamotovlog, travel, review, adventures, and so other things na pwede natin gawin sa channel na ito, hit nyo na din yung bell button, mag bell all kayo mga kapapi para updated po tayo sa mga bagong update and uploads natin. Alright, ipasok muna natin yung intro, no, for the last time. Let's go! Okay, so ayan mga kapapi, no? So let's go muna and let's ride. Alright. Visors down. So, alright mga kapapi. So ano-ano po yung mga pagbabago na gagawin natin sa channel na ito mga kapaps, no? Bali magre-rebrand po tayo, mag-change po tayo ng channel name mga kapaps. And by the way, hindi po ito dahil at tungkol sa tae content na inilabas ni Sir Sako Makina, ha. Lalong hindi rin ito tungkol sa mga issues na lumalabas regarding sa pagmo-motovlog, pag-create ng content na gamit ang motor mga kapaps. Just so happen lang po na nakapag-attend tayo ng Facebook live streaming, headed and hosted by Split Sec Moto and Sir ang Gino Moto. So shoutout po sa inyo, sir. Salamat po ng marami. Napakalaking impact po nun sa amin mga kapaps, and most especially sa aming mga aspiring motovloggers. Bali, nagbigay po sila doon ng mga tips, ideas, information, advices para sa mga aspiring motovlogger po na katulad ko. Actually, twice po ako nakapag-attend ng live streaming nila. Napakasulit po talaga mga kapapi. So kabilang na din yung pag-chase ng channel name mga kapaps, no? Itong channel name na ginagamit natin mga kapapi is common na po, no? Kahit na i-search nyo pa sa YouTube mga kapapi, madami pong almost katulad ko po na channel name na mas nakauna pa po sa akin. Kaya naisipan natin na mag-change ng channel name mga kapaps, no? Yung unique syempre, para mas madali din itong ma-search mga kapaps. Alright, so daan muna tayo dito sa Gmall mga kapaps. Mag-withdraw lang po tayo, no? Daming tao, man. Saan tayo pupwesto? Dito. Okay, so pasok muna tayo sa loob, no? Alright.
Alright, we are back. Underground gaming. So, ayan mga kapapi, no? So, ikalawang reason kung bakit tayo magpapalit ng channel name mga kapapi is for the content. Sisikapin po natin na maging informative, inspiring, and yung tipong may story mga kapapi, no? Yung susunod natin ng mga videos and vlogs natin. Influencers there. Woo! Shout out to mga police and wax. Alright, shout out po sa kanila. So yun nga mga kapapi, ikalawang reason natin is yung content talaga mismo mga kapapi. Bali sisikapin lang po natin na magawa natin yun sinasabi ko mga kapaps, no? Alam kong hindi ganon kadali ang gumawa ng content mga kapaps. Alam yan ng mga content creator, mga aspiring motovloggers. Alam kong alam nila yan mga kapapi. Pero syempre continuous lang yung learning. Yan, banking. Siyempre, enjoy lang sa pagbablog, di ba? So, hopefully, sa gagawin natin, mas mag-enhance pa natin yung ability natin, yung skills natin sa pag-shoot ng video, gawa ng content at pagsasalita sa mismong camera, mga kapapi, no? Okay, ha? May bagong ukay-ukay, oh. There you are. Uy, ulan pa. Wait lang, huwag ka lang umulan, men. Ay, nako. Magtan patag-ulan. Ay, sumilong muna tayo dito, right? Alright, so ayan, bali dumaan lang yung ulan mga kapapi. Kakawashing ko lang, gupa naman sa motor ko, no. Alright, so yun nga, no. Hindi ko ito gagawin hindi ko po ito gagawin. Ano ba yan, man? Hindi ko po ito gagawin for the sake of the views mga kapaps. Gagawin ko po ito para sa sariling satisfaction po natin, no. Bonus na lang din po yun kung meron pong maka-appreciate ng mga videos and vlogs natin. And I hope sana na mapagbigyan ng pagkakataon, and most especially sa platform na ito mga kapapi. And by the way mga kapaps, may mga napili na po pala akong channel name. Ayan, 3 po. Dito ko ilagay. There you are. So probably matapos ko po itong may edit, matapos ko po itong may upload sa YouTube, nakapag-decide na po ako kung anong channel name ang gagamitin natin. Yan, so far so good mga kapapi. Yun lang naman yung mga reasons and purpose ko po. Sana mapagbibigyan tayo ng pagkakataon sa platform na ito mga kapapi, as what I've said. So yun nga, so yun lang siguro, no. And sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon mga kapapi. And sana makapag-vaccine na po ang lahat para balik na po tayo sa normality. Bali ako, nakapag-vaccine na po ako. Waiting na lang po ako for second dose. So ayan mga kapaps, ayun, nagustuhan po ninyo yung content natin today. Yung mga timelapse na in-insert natin sa video kanina po, bali practice lang po yun. So asahan nyo po, galingan ko pa next video natin. Ayan. So as I always say mga kapapi, no, ride safe po sa inyong lahat. Keep safe, stay safe. God bless. See you on the flip side and see you on my next vlog. Let's go. Waiting